Be. Hmm? Okay, kumusta man ako ang pinakagwapa nga Honey Bunch Baby Boo My Love lang. Ha? No, ya ikaw dyan, kumusta mo ka? Bimingaw mo ba naman, be? Ha? Lolo, lagi kayo mo I love you na ko. Dapat ini ka call. Hi, B, I love you. Kumusta naman anak ba? Baka gimingaw na ko, no? B, love you. Dapat unta. Igatawag ni mo. Hi, B, may gabi, I love you. Inanata to dapat. Stress akong baby sa work. Oh, yabi ako kisan din. Yan, nawa ng stress na. Na, pakisa. Ay, ang baby. I love you. Nakanusa makamuli, diri balik ko, kay gimingaw na kay kunin mo. Basta biya-biha. Ang saan ni mo nga ako ara ka. Para ka kinsa ra ka, bibi? Para kay Ampong. Very good. Love you. Ito, daghan nag-kiss. Daghan nag-kiss na ko ni mo, eh. Di kissy ko, be. Lilingaw na kay ko ni mo. Gusto na kay tika gaksun. Gusto na kay tika ihag. Gusto na tika idit-dit. Love you, baby. Sige, baby. Ha? Basta. You're my everything. You're the love of my life. You're the everybody's best. Love you, baby. Bye-bye.